Hello and magandang gabi and welcome ulit sa channel and tayo ay magre-react sa mga memes na na-save natin. So, okay. Happiest place in Cavite. Okay. Place in Cavite. Happiest place. Happiest place in Cavite. Isa ka pa. Sinabi kaninang Happiest ba't pumasok, nagalit? sabay-sabay papasok. Happiest place in Cavite. Happiest place Diba? in Cavite. Happiest daw, bakit nagalit? Video. Uy, photos that you can smell. Baho yan. Puro inhale, walang exhale. Sabi ko. POV. 2 hours lang yung tulog mo. Okay. Immune o ex ngayon. Wala ko. Aray mo. Sige, magkuha. Ala, uy. Game over. Eh. Sorry po, nasagasaan ko. Disappoint myself. Next meal. Awareness na. Ay, nag-aalit lang ako. Ano to ah? Yan lang. Thank you sa panonood. And, like and subscribe. See you ulit sa another video. Peace.